Hindi. Kami yan, bet. Yun yan. Libre ko to. Meron kaming nakita dyan sa labas na bilihan ng shoe. Pwedeng doon na lang tayo para hindi na tayo tutuloy sa isa. Super layo. Ito oh. Iniisip ko kasi pa, feel ko ang layo paano yun. 2 oras daw yun. Diba? Iniisip ko, punta pa tayo ng... Okay ako dyan. Yan na lang bilhin mo. Akala ko naman ang traffic lang. Kahit tapos na tayo. Lang. Isa. Ano na kayo dyan? Ano man din yung ano. Kamo. Wait lang. Huling ko ito sa Pasensya ko lang. Ay, Malike daw si mama bumili ng pangsinigang natin. Kain pa Ano yun. daw tayo sinigang? Kain pa yun. Para makabayan ka ng kain. Wow. Makakalis yun. Hindi ko makain ito. Tawa ko rito. Lago ko na i-counter to ah. Tok ko ah. Ano ko lagi kasama yan? Hindi ko lang pangalan yan, tatanong ko nga. Gaya mo yun, dami niya. Nakita ko ang dami lang. Sige, sige. Ang muna. Pamilya. Kanin. Hanggang ko. Kapag gusto mo yung tubigan mo, lagyan ka namin ng inumin. Ano yung mga nakain ko? No? 그때 왜 식권 가져와가지고 먹었어?